Hi guys, maghimo ko og magluto ko og litson kawali. Yeah, Visayan version. Una, inito na to ang atong skilly. Saladmaster skilly in 450 Fahrenheit. Yan. Then we have to test. Bisik-bisik ko na tong tubig. Kung init na ba. Yan, kung dagan-dagan na ang tubig. Di pa kayo sa init. So, mubalik ta taod-taod. So, test na balik. Yun, gadagandagan na ang tubig. Meaning, init na siya. So, sunod atong baton. Ako at taog. Salt. There is a garlic salt, but it's better. Garlic salt. Yeah. Tahanan na ito dire. Yan nila kasimple ang luto og litson kawali, pork belly. And also at the back. There's a lot of spring rolls to make. I'm sure there's a lot of. There's a lot of room. Ayan. Yeah. So, ito na. Budanan na ako salt garlic. So, i-dump na natin dito sa skillet. Just like that. Yan na kadali. For 10 minutes. Cover lang natin lang fully para it's not too much. Where's the cover lang natin ng fully para crispy siya. Wait lang natin for 10 minutes. I'll be back. Hello, nagbalik ako. Tapos na ang 10 minutes. Manana. Open lang natin to kung crispy na itong litson kawali. Yan. Kuhaon sa nato. Wala ni siya yung oil ha. Okay. Oops. Medyo. Ito na ito. Okay. Huwag hiwaon lang na ito. Gagmay. Ayan, maning resulta sa litson kawali. Huwag ato pa ning ibalik. Ayan ka. Skilly for 10 minutes more. Ayan. Take note, wala ni siya oil ha. Gusto rin yung litson kawali, gagamit ng oil kami. Wala yung oil.
Yan. After 10 minutes, i-flip over na natin. Yan guys, di na nato siyang tapluban og maayong ano lang. We'll wait for 10 minutes. Ito na, after 10 minutes, i-flip over na natin. Kalabasan ito. Yan. Flip over natin lahat. Yun o. Crispy. Yan. Okay. Mabalik ako mamaya pag anong lahat. Ayan, na-flip over na natin. Hello guys, and we will set this again to 450 Fahrenheit yung temperature. 450, where are you? Ayan, and the time is 10 minutes. Tapos nyan, hiwain na natin yung litson kawali. See the result? Ang side niya within 10 minutes. Okay, I'll be back for another 10 minutes para luto na.